Hey, what's up? This is Vijay Villafuerte and 3 years ago, gumawa ako ng video on singly reinforced concrete beams and based sa mga comments nyo, mukhang gusto nyong ituloy natin yung series na ito and gumawa ako ng part 2 this time on doubly reinforced concrete beams So, ito yung video na yun Pero before that, I recommend na panoorin nyo ulit yung video ko on singly reinforced beams kasi gagamitin ulit natin dito yung mga concepts na nasabi ko noon. So, i-refresh nyo yung knowledge nyo on the stress strain diagram and yung mga formulas na na-mention ko sa aking previous video. So, with that out of the way, I want you to consider this situation. What if sa sobrang lakas ng nominal moment ay hindi na makayanan i-resist ng ating concrete at steel? Ano sa tingin nyo yung gagawin natin? meron tayong tatlong possible solutions. Tingnan natin kung ano doon yung pinakamaganda. Una, pwede nating damihan pa yung steel sa tension side. So, kung dadamihan natin yung steel, syempre, lalakas yung ating beam. Pero, ano sa tingin nyo yung magiging problema natin doon? Kapag dinamihan natin yung steel, baka ma-exceed pa niya yung raw max na allowed sa singly reinforced beams. And so, ano mangyari kapag in-exceed natin siya? Magiging compression controlled yung ating beam. And di ba, nasabi ko na noon na hindi maganda na compression control yung i-design ide natin kasi kapag nag-fail ito, biglaan siya at walang warning. So as much as possible, dapat tension control lahat ng dine-design natin na beams. Second option, kung hindi pwedeng dagdagan yung steel, what if ang idagdag na lang natin ay concrete? Gawin nating sobrang laki ng ating concrete section such that mareresist na niya yung ating moment. So nakita nyo na siguro yung problem natin dito kapag sobrang laki ng lahat ng beam sa ating structure baka hindi na siya magkasya sa architectural plans natin. And on top of that, sobrang mahal kaya na malalaki lahat ng beams na ginagawa nyo. So hindi siya economical and also baka hindi pa magfit sa inyong mga plans. Meron tayong third option and ito na yung pinakamaganda sa kanilang lahat and super creative pa ng solution na to. So, tingnan nyo. What if dagdagan natin yung steel sa tension side in a way na lalagpasan pa niya yung raw maximum natin. Pero at the same time, maglagay din tayo ng steel sa compression part ng ating beam para mabalance out yung effect niya and para hindi maging compression controlled yung ating section. That way, ini-increase natin yung strength ng beam natin both sa tension and compression side and we're doing it in such a way na yung buong section natin ay tension controlled pa rin. And that's it. Yun yung principle behind kung bakit natin kailangan lagyan ng compression steel yung mga beams. So next, tingnan naman natin kung paano ito nakakaapekto sa stress strain diagram and kung ano yung additional steps na kailangan natin gawin sa pag-analyze at pag-design ng doubly reinforced concrete beams. Ito ulit yung figure sa previous video ko and siguro by this time, familiar na tayo sa mga parts ng cross-section ng beam. So this includes yung width, yung effective depth, and yung depth ng compression steel. So, parehas din naman yung itsura ng kanyang strain at stress diagram, pero kapag magkoconsider na tayo ng compression steel, may konti lang tayong idadagdag sa diagrams natin. Una is yung strain ng compression steel na tinatawag natin na epsilon s prime. So, importante ito kasi kailangan din natin malaman kung nag-yield ba yung compression steel natin or hindi. Next is, syempre, since meron na tayong steel sa compression side, nagko-contribute na rin siya ng force. na Napapangalanan nating CS or yung compression force ng steel and yung formula niya is just its cross-sectional area times yung stress. So this is AS prime times FS prime. And so, tatlo na yung forces na nagko sa design moment capacity ng ating beam. Ito ay yung compressive force from concrete na tatawagin na nating CC yung force from decompression steel na tatawagin nating CS and yung nag-iisang tensile force from steel na tatawagin nating T. And finally, kapag gusto naman natin kunin yung ultimate moment na kayang i ng beam, same lang yung gagawin natin, magsasum ulit tayo ng moment, pero this time sa iisang point na lang tayo pwede magsum. Sa tension part na lang tayo pwede magsum ng moments kasi magiging complicated na dahil sa positioning ng ating force due to the compression steel. And so, kapag magsasum kayo ng moment sa tension side, ang magiging final equation nyo ay yung phi na reduction factor times 0.85 fc prime ab, which is yung force dahil sa concrete, times yung kanyang moment arm from the tension side na d minus a over 2, plus as prime fs prime, which is yung force ng compression steel, times yung kanyang moment arm na d minus d prime. Next, gumawa na rin ako ng step-by-step -step process sa pag-solve ng problems involving doubly reinforced beams. So, dalawang types lang naman yung pwedeng ibigay sa inyo, either analysis or design. And so, with that, ready na tayo mag-solve ng sample problems on doubly reinforced concrete beams. Start tayo sa analysis. Sa first problem, given tayo ng simply supported beam na may apat na 32 mm diameter bar sa tension side and dalawang 32 mm diameter bar sa compression side given din sa atin yung FC prime and FY at yung dimensions ng beam. Now, ang tinatanong sa atin is, number 1, ano daw yung depth ng compression block? Number two, ano daw yung ultimate moment capacity? And for number three, ano daw yung additional live load na pwede pa nating idagdag on top of the given dead load kapag yung beam natin ay may span length na 7.5 meters. So, paano natin sisimulan yung problem na ito? Pwede natin i-check yung step-by-step -step process na ginawa ko kanina. So, step 1 doon is, isolve daw natin yung rho and rho max. And madali lang yung step na to kasi formula based lang naman siya. Yung formula for rho or yung steel ratio is equal to AS over BD. AS means yung area ng steel sa tension side. Yung B naman is yung width ng beam and yung D is yung kanyang effective depth. Ngayon, given naman na sa atin lahat yan, pwede na lang natin i-plug in yung AS. Meron daw tayong apat na 32mm diameter bars. So, kung i-compute nyo yung area nya, this is 4 times 32 squared by over 4. Para naman sa BD, yung width ng beam ay given as 350. And yung kanyang effective depth is just 450 minus yung clear cover na 70. Or that is 380. And kung ipa-plug natin siya sa calculator, ang makukuha nating steel ratio is 0.024. Ngayon naman, para sa rho max or maximum steel ratio, meron din tayong formula for that. Ito ay equal sa 0.85 fc prime over fy times beta 1 times 3 over 7. Now, pwede na natin idiretso sa calculator ito. This is just 0.85. Yung FC prime natin ay 28. Yung FY natin ay 420. Yung beta 1 natin ay 0.85 din. And times 3 over 7. Ang makukuha natin dito is 0.0206. And as you can see, mas malaki yung nakuha nating raw kaysa sa raw max. And that means automatically, yung analysis natin ay magiging doubly reinforced beam. Okay. So, kung doubly reinforced beam na yung analysis natin, ano yung next step dyan? Next step daw is mag-summation tayo ng forces. CC plus CS is equal to T. Ngayon, isa-isayin natin sila starting with CC. This is just the force due to concrete. Ang formula dyan is 0.85 FC prime na 28 times AB. So, yung A natin, kung matatandaan nyo, this is the depth of the compression block. For this problem, isulat muna natin siya in terms of C. So, ulit, ang relationship, di ba, ng A and C is A is equal to 0.85 times C. Okay? Ngayon, yung width naman ng beam is 350. Ito na yung full expansion ng force due to concrete. Next, force due to compression steel. Kung matatandaan nyo, ang formula dyan is AS prime, FS prime. Now, for this problem, kailangan natin mag-assume kung mag yield ba yung compression steel o hindi. So, i-assume muna natin na mag yield siya. Yung area ng compression steel, this is 2 times 32 squared pi over 4. At yung kanyang stress naman is, kung i-assume natin na nag-yield siya, this is 420. Ayan, this is equal to yung force due to tension steel, which is just 4 times 32 squared pi over 4 times, again, i-assume din natin na nag yung ating tension steel. 420. Now, try natin i-shift solve yung mahabang equation na ito. Ano yung makukuha natin? Ang nakuha nating value ng C is 95.41. Now, kailangan pa nating i-check kung tama ba yung assumption natin na nag-yield yung both compression and tension steel. How do we do that? Meron tayong shortcut equation na pwedeng gamitin, yung stress na nararamdaman ng compression steel, which is denoted as fs prime. This is equal to 600 times c minus d prime over c. Okay, so i-plug in lang natin sa calculator, 600 times answer minus d-prime na 70 over answer ang makukuha natin dito is 159.8 and kung makikita nyo hindi siya nagyield kasi di ba ang yield stress natin ay 420 megapascals umabot lang siya sa 159 so that means mali yung assumption natin ang gagawin natin dito is babaguhin natin yung equation. I-modify lang natin siya such that hindi 420 yung stress na nararamdaman ng ating compression steel. So ang gagawin natin dyan is instead of 420, yung equation na ito ipo-plug in natin dyan. So i-multiply natin yung area ng compression steel by 600 times C minus D prime over C. Ngayon, isulat natin yung modified equation natin sa baba. We have 0.85 FC prime na 28 times A na 0.85 C times width ng beam na 350 plus yung area ng compression steel. Ngayon, to save space sa calculator natin, try natin isolve na agad ito at yun na i-plug natin sa modified equation. So, We have 2 times 32 squared pi over 4. This is 512 pi. So 512 pi times yung expression na ito. 600 C minus D prime na 70 over C is equal to, solve din natin yung area ng tension steel. So this is 4 times 32 squared pi over 4. This is 1,024 pi. 1,024 pi times 420. I-assume pa rin natin na nag yield yung tension steel. And check natin again kung tama ba yung assumption na yun. Try nyo i-type lahat ng ito sa calculator nyo. Tingnan nyo kung ano makukuha yung value ng C. Ang makukuha nating C is 128.67. Ngayon, try nating i-check kung tama ba yung assumption natin na nag-yield yung tension steel. And paano natin yun magagawa? Meron ulit tayong shortcut equation. Yung Fs naman ay equal sa 600 times B minus C over C. Try natin i-plug in ito sa calculator. We would get 600 times yung D natin na 380 minus answer over answer ang makukuha natin ay 1,171 which is much greater than 420. So, ang ibig sabihin nito is tama yung assumption natin na nag-yield yung tension steel at hindi nag-yield yung compression steel. And after that, nasa last step na tayo and that is to solve for the moment capacity. Ngayon, ang formula naman dyan is yung force times yung moment arm. Start tayo sa concrete. Ang force due to concrete would be 0.85 FC prime times A na 0.85 answer times B na 350 times yung kanyang moment arm. Ngayon, ang moment arm ng concrete ay D minus A over 2. So, this is 380 minus 0.85 answer over 2. Next, idadagdag pa natin siya sa moment contribution ng compression steel. So, this would be 512 pi times yung stress na nararamdaman ng compression steel. So, this is 600 times C minus D prime over C. Or, kung ipa-plug in natin yung values, this is answer minus 70 over answer and i-multiply pa natin siya sa kanyang moment arm which is d minus d prime so this is 380 minus 70 so i-plug in lang natin siya sa calculator tingnan natin kung ano makukuha nating sagot doing so ang makukuha nyo ay 432.8 million ngayon kung ang pinapahanap sa atin ay yung ultimate moment capacity kailangan nating i-multiply ito by its reduction factor ngayon, sinabi naman sa problem na tension control yung ating section and na-validate siya by the fact na ang nakuha nating stress ng tension steel is more than 1,000. So, it's safe to say na yung reduction factor niya is 0.9. I-divide lang natin by 10 to the 6 para makonvert siya into kilonewton meters. Ang makukuha natin is mu is equal to 389.5 kilonewton meters. And last, sa problem na ito, determine the additional service live load to be added at the midspan in addition to a dead load of 10 kN per meter if the beam has a span length of 7.5 meters. Ngayon, kung yung given section daw natin ay isang simply supported beam, yan, simply supported beam na may dead load na 10 kN per meter at may live load na hindi natin alam. Ito yung pinapahanap sa atin. Ano daw yung value ng live load na to na makikerry ng beam given na yung length daw ng beam ay 7.5 meters. Ngayon, madali lang yung problem na ito kasi pwede natin siyang applyan ng shortcut formulas. So, what do I mean by that? di ba diba, yung ultimate moment, MU, kung i-express natin siya in terms of factored loads, ito ay equal sa 1.2 dead load plus 1.6 live load. Yan, yan yung ayon sa NSCP 2015. Now, ang dead load at live load dyan ay in terms of kilonewton meters. So, that means kailangan natin hanapin yung maximum moment ng beam na ito dahil sa dalawang forces, isang distributed load at isang concentrated load. And, meron na tayong shortcut formulas for that. Para mahanap yung maximum moment dahil sa isang distributed load, i-apply ia nyo lang yung formula na WL squared over 8 at para naman mahanap yung maximum moment dahil sa concentrated load sa isang simply supported span ito ay PL over 4 So again ito yung maximum moments na nako-contribute ng distributed load at concentrated load at mid-span sa isang simply supported beam So ang gagawin lang natin is i-plug in ito sa dead load and sa live load Ang magiging final equation natin ngayon ay 389 0.5 is equal to 1.2 times omega times L squared, which is 7.5 squared over 8 plus 1.6 times PL over 4 Ngayon, i-plug in na rin natin yung value ng W, which is 10 and iisa na lang yung unknown ng equation natin kaya na natin siyang i-shift solve Shift solve, ang makukuha natin dyan is P is equal to 101.708 kilonewtons. Now, para sa design problem naman natin, the dimensions of a reinforced concrete beam is given as yung width is 450, yung effective depth is 630, and yung depth ng compression steel D prime is equal to 65. Now, it is to be designed for a total factored moment of 1,100 kilonewton meters. Suppose that fc prime is 28 and fy is 414 megapascals. Number 1. Determine the maximum nominal bending moment that the beam can carry if it is to be designed as a singly reinforced concrete beam that is tension controlled. Number 2 naman determine the required steel area for compression. Number 3, required steel area for tension, and number 4, how many tension and compression bars are needed given that the diameter of each reinforcing bar is 28 millimeters. So, paano natin sisimulan yung problem na ito? Check ulit natin yung guide na ginawa ko kanina. So, yung step 1 dyan is to solve for rho And ano yung formula na ginamit natin kanina for rho max? Diba, this is equal to 0.85 fc prime over fy times beta 1 times 3 over 7. Pero para sa problem na ito, may konti tayong babaguhin sa formula ng Romax. So bakit? Naalala nyo yung sinabi ko sa previous video ko on the strain diagram? 'Di ba sinabi ko doon na yung standard para maging doubly reinforced yung ating concrete beam is dapat kapag yung strain ng concrete is 0.003, dapat yung strain ng steel ay 0.004 or greater. Pero since sinabi sa problem natin na dapat tension control yung ating beam, dapat mas mataas din yung standards natin. Ano yung standard na yon? Na kapag yung strain ng concrete ay 0.003, dapat yung strain ng steel is 0.005 sa tension part. So kapag ganyan yung standard na gagamitin natin, hindi na 3 over 7 yung gagamitin nating rho max kundi 3 over 8 Now, yun lang naman yung magbabago sa ating pagsolve All other steps, we proceed normally. So, ngayon na meron na tayong bagong formula for ROMAX, pwede na nating i-plug in yung mga given values. So, again, 0.85, ang FC' prime niya ay 28, ang FY ay 414 times beta 1 times 3 over 8, we would get 0.01832. So, ito yung ROMAX natin. 0.01832. Okay. Next, solve down natin yung AS max. Now, yung AS max is just the steel area and makukuha siya by multiplying yung ROMAX max natin by the dimensions of the beam. So, this is multiplied to 450 times 630. This is 5194 point 0.93 square millimeters. Now, di ba sinabi ko kanina na yung process sa paggagawa ng doubly reinforced beams is ganito? I-exceed mo sa tension part yung maximum steel area. So, lakihan nyo yung steel part nyo dito pero to counteract that effect para naman hindi maging compression controlled yung ating section kailangan mo rin i-balance siya by putting compression reinforcement sa taas. So, ano yung naging significance nito sa problem? Yung pagde-design kasi ng doubly reinforced beams ay hahatiin natin into two components. So, ito ay equal sa yung unang component is tatratuhin natin as a single reinforced beam na merong steel area na AS maximum. So, isasagad na natin dito kung ano yung pwedeng steel area ng ating section at yung pangalawang component naman niya is just an imaginary beam na walang concrete pero it includes yung remaining na steel reinforcement. So ano yung mga yon? Una is yung tinatawag natin na AS2. Kumbaga, ito yung excess steel area from the Romax. And syempre, included din dito yung compression reinforcement ng ating beam. So, by doing this, na-divide na natin yung beam natin into two components and pwede natin silang i-analyze separately. Starting with this, yung singly reinforced component niya. And dahil singly reinforced siya, pwede natin gamitin yung familiar na equation na compression is equal to tension for this beam. So, i-expand natin silang dalawa. For C, meron kang 0.85 FC prime na 28 times A times yung width na 450 is equal to yung AS1 na nahanap na natin. This is 5194.93 times yung kanyang stress na FY. Ngayon, hindi na natin kailangan mag-assume kung mag yield ba yung AS1 o hindi kasi based sa equation na ginamit natin, ito, this already ensures na yung section natin is tension controlled and that yung tension reinforcement natin ay mag yield Pero kung hindi pa rin kayo naniniwala, pwede nating improve later on. So kung FY na 'yung ilalagay natin dito, pwede nating i-plug in 'yung actual value niya na 414 and solve for A. Solving for A ang makukuha natin ay 200.8125. Ngayon, i-check natin kung talaga nga bang nag-yield 'yung ating AS1 na tension steel. Magagawa natin 'yun by getting C which is just equal to A over beta1. I-divide lang natin 'yung nakuha natin by 0. 85. Ang makukuha natin dyan is 236.25 and gamitin natin yung equation na Fs is equal to 600 times D minus C over C. Plug in natin yung mga values nila. Yung D natin ay equal sa 630. Yung C natin ay nakastore sa ans and ans din ito. This is equal to exactly 1,000. So, This is because ang ginamit natin na equation una pa lang is this, which again ensures na yung buong section natin will be tension controlled. So, hindi na natin kailangan i-assume na magigild yung tension steel. Next, for step number 4, solve daw natin yung moment contributed by AS1. Now, how do we do that? Gamit yung equation na Mn1 is equal to AS1Fy times yung kanyang moment arm na d as a over 2. Now, i-plug in lang natin yung mga alam na natin. Yung AS1 is 5194.93 times FY na 414 times 630 minus 200.815 over 2. Now, this is equal to 1,139 kilonewton meters. And ito na yung sagot natin for question number 1. Now, next step is isolve daw natin yung excess moment. Ngayon, paano natin siya magagawa? Di ba meron tayong given na total factored moment mu na equal sa 1,100 kN meter. Now, hindi pa natin sila pwedeng i-compare kasi kailangan pa natin itong i-convert into mn. Paano natin siya mako-convert into mn? I-divide natin yung kanyang reduction factor. So, mn would be equal to mu over or this is equal to 1100 over 0.9. Again, 0.9 dahil tension control yung ating section. And idiretso na natin, i na natin yung excess moment by subtracting the two together. So this is 1100 over 0.9 minus 1139. Ang makukuha natin dito is 83.22 kilonewton meters. So, ito yung excess moment na kailangan kargahin ng AS2 natin. Now, tapos na nating i-analyze yung first component. Ito, pwede na tayong lumipat sa imaginary beam na ito. Now, yung excess moment natin na 83.22, ito yung kakargahin ng ating remaining reinforcement. Now, how do we connect these two together? Pwede tayong mag-summation ng moment sa section na ito. Now, again, yung excess moment na kailangan pa nilang kargahin is 83.22 kN meters. So, i-times 10 to the 6 natin. Ito ay equal sa yung area ng excess steel na hindi pa natin alam times yung kanyang stress. Na again, this is also equal to 414. So, bakit? Kasi, same position lang naman silang dalawa. Yung AS1 at AS2, nasa same position sila sa ating beam. So, kung ito-drawing natin yung magiging strain diagram, kung ano yung strain na nararamdaman ng AS1, yun na rin yung mararamdaman ng AS2. I-multiply pa natin ito by its moment arm. So, ano yung moment arm niya? This is D minus D prime na. So, bakit? Ito yung D kasi natin. Isusubtract natin siya sa D prime. Ito yung moment arm ng ating second section. So i-plug in lang natin yung mga values na alam na natin, yung D natin ay 630 and yung D prime natin ay 65. Pwede na nating i-solve yung AS2. So ang AS2 natin is 355.8. After that, punta na tayo sa step number 7 kung saan kukunin na natin yung total steel reinforcement or AS and makukuha yon by adding AS1 at AS2. So again, yung AS1 natin is 5194.93. Ang AS2 naman natin is 355.8. Adding them together, ang makukuha nyo is 5550.73 square millimeters. And yun yung sagot sa second question sa ating problem. Next, malapit na tayo matapos. For step number 8, isolve daw natin yung FS' prime or yung stress na nararamdaman ng compression steel. So, how do we do that? Meron na tayong shortcut equation and that is fs prime is equal to 600 times c minus d prime over c. Alam na natin lahat ng variables na nandito, yung c is just 236.25 and yung d prime natin is 65. Solving for fs prime, ang makukuha natin dito is 434.9 which is greater than yung kanyang yield stress. ba? Diba? So, anong ibig sabihin nito? Ang gagamitin nating stress ng compression steel would be 414. So, again, hindi pwedeng mag-exceed yung stress na nararamdaman ng isang steel sa kanyang yield strength. So, next, masasolve na natin ngayon yung AS' prime using the same imaginary section. So, how do we do that? By using summation of forces lang. Since imaginary section lang to, wala siyang concrete, ang dalawang components lang na makikita mo ay yung AS prime and AS2. So, mag-sum lang tayo ng mga forces. We have AS2 times Fy is equal to AS prime times FS prime. Now, na-establish na natin na yung FS prime is just equal to Fy kasi hindi siya pwede mag-exceed ng 414. So, this is also Fy. And dahil may Fy tayo sa both sides ng equation, pwede nating i-cancel. And so, matitira na lang kayo with AS2 is equal to AS prime. And that means equal sila ng area. And ang ibig sabihin nun, ang AS prime natin or yung compression steel natin ay equal din dito sa 355.8 square millimeters. So, ito yung sagot natin sa Third question. And for our final question, tinatanong sa atin yung number of bars sa tension and compression side kapag ang gagamitin mo ay may diameter na 28mm. So, unahin muna natin yung tension side para mahanap yung number of bars. I-divide nyo lang yung steel area by yung area ng iisang bar. So, 28 squared pi over 4. Ang makukuha nyo dyan is 9.014. Ngayon, syempre, hindi naman tayo pwede magdagdag ng 0.14 na bar. So, automatically, i-round up na natin ito sa 10 bars sa tension side. Next naman, ilang bars yung gagamitin natin sa compression side. Same formula lang yung gagamitin natin. I-divide natin ito, 355.8 sa 28 squared pi over 4. Ano yung makukuha natin? This would give us 0.578 na bars. Pero again, hindi naman tayo pwede magdagdag ng kalahating bar sa ating beam. So, i-round up ba natin siya sa 1? Hindi rin. Kasi hindi rin naman tayo pwede maglagay ng iisang bar sa taas. Kasi paano nyo lalagay ng stirrups yan? Di ba? Mahirap. So, kapag ganito, automatically, i-round up pa natin siya to 2 para balance naman at merong makakapitan yung ating mga stirrups. And that's it. Yun na yung mga concepts na kailangan nyong malaman on doubly reinforced concrete beams. Siguro may idadagdag na lang akong dalawang additional notes. Una is yung concept ng superimposed dead load. So sa mga design problems kung saan given yung dead load and live load, take note nyo yung wording specifically sa dead load kung superimposed ba siya. Kasi ang definition ng superimposed is placed on top of another kapag superimpose yung sinabi sa problem, ang ibig sabihin nun is kailangan nyo rin i-consider yung self-weight ng concrete and idadagdag nyo dapat siya sa given na dead load. So, paano yung gagawin? Tandaan nyo lang na yung density ng concrete is 23.5 kN per meter cube unless given siya and yung value na yun ay imumultiply nyo sa cross-sectional area ng ating concrete beam. And kapag ginawa nyo yun, makukuha nyo na yung equivalent distributed load ng self-weight ng ating beam and idagdag nyo na lang siya sa given na dead load. Pero kapag wala namang sinabi sa problem na superimposed yung given dead load, i-assume nyo na lang na yung given dead load na yon included na yung self-weight ng beam. Yung pangalawang note ko is yung concept ng displaced concrete. Notice nyo na kapag naglalagay tayo ng steel sa compression part ng ating beam, effectively, nababawasan yung area ng concrete at napapalitan ito ng bakal. So, to consider that effect, ang gagawin nyo lang is every time na gagamit kayo ng formula na nag involve ng area ng concrete, so for example, yung 0.85 FC prime AB, yung AB doon, di ba, is yung area ng compression block, bawasan nyo lang siya ng area ng compression steel and proceed normally. Halos same lang yung makukuha yung answer kasi hindi ganun kalaki yung effect ng displaced concrete. Pero careful pa rin kayo sa kung anong yung sasabihin sa board exam. Kung i-consider ba natin yung displaced concrete or hindi. By default, kapag wala namang sinabing i-consider yung displaced concrete, pwede nyo na siyang i-neglect. And that's it. Hopefully, nakatulong yung video na ito sa pag-understand nyo ng doubly reinforced concrete beams. If you want more videos like this, you can subscribe to our channel. Once again, this is Vijay Villafuerte. Thanks for watching.